Mga kapuso, ang kawayan ang ginatawag nga 4 months timber dinhi sa Pilipinas. Apan pinaagi sa ginahimo nga mga inisyatibo sa usa ka NGO dinhi sa Mindanao. Hinay-hinay nang natagaan og bili ang maong kahoy. Aron sayron kung unsa ang mga proyekto nga ilang ginahimo, atong makauban karong buntaga si Ma'am Rica Gadi ang principal founder sa Bamboo Bootcamp. Ma'am Rica, mayong buntag kanimo og dayon sa Atong GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Mabuti naman, maayong buntag. Ma'am, unang-una, unsa ba kining Bamboo Bootcamp ug unsa ang katuyuan sa grupo? Ang Bamboo Bootcamp, ang goal talaga namin is to educate mga common man, professionals, especially farmers about opportunities at saka kung ano man yung kawayan talaga. Kasi sa sobrang tagal na parang binaliwala natin yung kawayan, ang nangyari is naubos na yung mga kahoy. And ngayon, naghahanap na tayo ng mga alternative na timber. And nakita namin na ang kawayan yung pinaka-the best na magpalit doon. And I think kulang pa tayo sa education. So, ang advocacy talaga namin is to spread yung good news ng kawayan. Ma'am, sa inyo mga workshop o mga training nga gipanghimo, unsa ba ang inyong ginatudlo o kinsa ang pwede mo apil? Actually, meron talaga kaming mga workshop. Ang Bamboo Bootcamp is a workshop group. Ang workshop namin is yung intensive na workshop, 9 days kahaba. Tinuturuan namin lahat ng participants from propagation, which means kung paano magtanim, hanggang post-processing. So, ang ibig sabihin ng post-processing is yung paggamit ng kawayan, paggawa ng bahay or buildings or yung mga furniture. Ngayon, sa gitna kasi niyan, kailangan din nila matuto about kung paano mag-harvest properly para hindi mo sirain yung tree. As we know, ang kawayan is not really wood or timber. Isa ito siyang grass. So, kaya matagal na natin siyang binaliwala. At minsan, mali din yung pag-harvest. So, kailangan turuan para hindi patayin yung kawayan. Also, yung paano pag-treat ng kawayan. Yung treatment kasi, yan yung nagpapahaba ng buhay ng kawayan up to 50 years. So, kailangan nila yan matutunan. Medyo wide talaga yung reach ng Bamboo Bootcamp. Umpisa, akala namin mga farmers lang ang interesado. And then, pumasok yung mga professionals like engineers, architect. And then, yung lately, marami na rin mga negosyante na pumasok sa training kasi nakita nila na, may opportunity pala dito sa kawayan. So, medyo wide yung reach namin. We want to encourage farmers to come and do the training as well. Kasi sila yung simula eh. Ma'am, sa mga katuigan, unsa-unsa ba nga mga oportunidad ang inyong nahatag ngadto sa mga mag-uuma, ingon man mga benepisyaryo nga nakatambong sa inyong mga workshops? Actually, ang dami na namin talagang na-present na opportunities. Number one, maraming local demand for kawayan. Ibig sabihin, maraming gustong gumawa gamit ng kawayan pero kulang tayo ng supply. Ibig sabihin, na-open namin yung mga mata ng mga farmers na maybe kailangan namin magtanim ng kawayan. So, ngayon, sa farmer side naman, mga opportunities is nabigyan namin sila ng paraan kung paano pumili ng tamang seedlings or planting material or propagule kasi ang dami-daming nagbebenta ng propagules or seedlings sa internet at hindi nila alam kung tutubo ba yun or hindi. At the same time, because of the education, nalaman nila na kung anong klaseng kawayan ang dapat nilang itanim. Para at least alam nila kung ano yung local demand, kung ano yung pwedeng magamit sa furniture, anong pwedeng magamit sa fiber, anong pwedeng magamit sa building construction. Unsa-unsa pa ang mga plano ninyo nga mga lakang karong umaabot nga mga adlaw? Well, we have a bootcamp coming up in a couple of weeks or exactly 11 days in Manolo Fortich, Alae, in Bukidnon. So, pero parang medyo busy talaga kami ngayon preparing for that. We're expecting people from all over Norman to come and join us para may mga bago silang learning, may mga bago silang mga discoveries about kawayan. Also, hopefully within this year, we can offer shorter trainings, yung hindi masyado mahaba. Kasi 9 days yung training namin, merong mga tao na gustong umattend pero nahahabaan sila. And then hopefully before the end of the year,
we'll be able to offer some online type training, very light lang. Kasi we really believe na yung hands-on application ng training namin is what makes or breaks the training, right? Lastly, ma'am, imuhang mensahe ngadto sa publiko, labi na katong mga aduna sab interes sa oportunidad nga mamahimong mahatag sa kawayan. My message, I invite everybody to have an interest and take a closer look at bamboo. I urge everybody to take a look at getting educated. There are TESDA certificated courses available. You can also check us out at bamboobootcamp.org. We want the millennials or young people to start thinking about the environment, reforestation, and we think that bamboo is a really great solution, and we hope that we can be appealing to the young as well as the veterans. Daghang salamat, Ma'am Rica, sa imong oras nga gihatag sa Atong GMA Regional TV ug amping kanunay. Thank you. Kini ang At Home with GMA Regional TV.